everyone, nandito na naman ako sa kitchen ko. I-share ko ngayon sa inyo yung niluto kong napakasarap. Ang sarap guys, let's go. Pero before that, alam nyo, ako ay i-on ko muna tong aking laptop kasi mag-i-edit na naman ako mamaya. Ay, as you see, naglalaba kasi hindi pa tapos. Tapos, naisip ko lang na i-video guys para makita nyo kung anong galaw ko dito. Ito guys, yung kaldero namin hindi marumi yan ha. Matigas na uling yan. Ewan ko kung uling yung bakal niya. Kasi ito guys ay tira-tira na sunog. Tira-tira na sunog. Ang design nito noon nakaganyan. Meron siyang gold-plated na parang ganon. Parang vulkan dito. Pero ito lang natira. Nasunog yun. At yan ang natunaw. Tapos ngayon guys, nakasaing na ako. Ayan. Okay. Tapos, ngayon ay nagluto ako ng ano. Sayang nga, hindi ko na ipakita paano ko tinimpla ito. Teka't ilabas ko ha. Ayun, oh, may apoy siya. Teka nga't lakasan natin sa max. Ayan, mahina kasi. Buti na lang sinilip ko. Alam nyo guys, meron tayong sweet potato, yung baby back ribs ng pork. Yan, tinimpla ko na. May rosemary, may red onions, meron siyang garlic. Gusto ko maraming garlic yan, guys. Kaya, yung garlic, yung one clove, or anong tawag nung ganon? Yung isang ganyan. Yung isang ganito ay in-slice ko lang dito. Tapos, yun ang nilagay ko. Iba pa yung nirab ko doon. Nirab ko pa siya ng garlic. Nirab ko yung ribs. Ayan, malapit na akong makalaba. Ayan, nagre-rinse na siya. Colored kasi yung nilabhan kaya dark yung tubig na lumalabas. Tapos mamaya, ano ko yung pinaka final touch, lagyan ko siya ng this time not European style na anong tawag nito? na roasted ribs. Yung lalagyan ko siya ng soy sauce, sesame oil, and then a little of nang tawag nung nilalagay ko dito? Ano nang tawag doon? Yung halo-halo dito sa ito isa pang pantry. Ito sesame oil, ilagay ko na doon para di malimutan. Tapos ayan, meron siyang sesame oil mamaya. At lagyan ng konting brown sugar para maging Chinese style of roasted ribs, pork ribs. Ayun. Diba? At nilagyan ko siya ng maraming rosemary kanina at dinikdik ko pa ayan siya, dried rosemary. Ayun, aray ko, sumabit ako. Ayan guys, tapos ngayon punta tayo sa labas ha. Ano bang kailangan kong dalhin? Ini-on ko lang to dahil meron akong gustong tignan sa Facebook. Ha? At ganito talaga ako guys. Ito ang favorite place ko dito dahil pwede akong umanood, pwede akong mag-edit habang, katulad ngayon, habang nagluluto. Ayan, at ako lang mag-isa ngayon. At maingay yung mga at gusto ko dito sa kitchen kasi nandyan lang, malapit lang sa gate, marinig ko kung may delivery ng Lazada kasi marami pa akong in-order na hindi dumating. Ang daming mga mumurahin talagang mga na-order doon sa Lazada guys. So, dito, paglabas ko ng kitchen ay makita ko na andyan na ang gate namin. Pero papakita ko sa inyo dito may nagtatrabaho doon sa taas guys. Kaya ayan, sisilip lang tayo sa garden guys. Ayan ako. Ngayon today, ang laki, ang ganda. Ang ganda ng araw kasi ngayon kaya sabi ko, naisipan ko dun, pagtambad ko ng window, sabi ko, ay, magawa ako ng video. Para may share sa kanila. Tapos ang ganda ng araw. Gusto ko yung araw na ganyan. Tapos nakita ko yung colorful world. Yun lang, ang daming sound dito sa amin. May highway, mayroong nagtatrabaho sa taas. Ang
maingay, ano po, busy ang mundo natin. At ang ganda ng red emerald natin ay, oh my God, ang daming roots. At ayan, may tumutubo na naman. Wow, pera usog. Pera buyag. Ayan. Tingnan nyo naman yung red Congo natin. No? Kita mo yung red Congo natin? Ayan. Lumaki na rin ito. Bigay ni Ma'am Ellen na ito, yung banana blossom. Binigay niya lang na libre. Ang dami niyang binigay sa akin. Yun nga, hindi pa kami nakapunta doon dahil busy kami. In-invite uli kami kasi meron na naman, nakahanda na naman yung ano. Ito, bigay pa niya ito, oh. Ito, bigay niya yan. Ang dami niyang bigay. Meron pang, ano nang tawag doon sa binigay niya, yung namumulaklak na maganda. Ayan, in-spray yan ng asawa ko sa takot niyang baka raw kainin na naman yung mga dahon. Ayan, kainin na naman na insects. Yung bigay ni Ma'am Elena ay nandun sa dulo. Di ko maipakita guys. Nilagay ng asawa ko doon sa pinakadulo. Ayan. At ayun na. Magtitingin lang tayo dito. Wala, pinapalamig lang natin ang mga mata natin today. Ayan, lumalaki na rin yan. No? At ayun. Yung Angela natin, ang super laki na. Super laki na yan. At ito yung lumalaki guys. Ito yung pinopagate natin, oh. Ang laki na. Oh my God. Ang ganitong kalaki doon sa display. 20k sa kanila guys. 20k na ito. Yan na ang presyuhan nila sa Angela. Mahal, no? Oy. Ang ating ano. Ayan, papakita ko sa inyo. Iba ang kulay. Ayan. Anong pangalan nito? Pumalumena. Ayan, nag-variegate siya ng pink. Pero hindi pa bumukad. Hindi pa bumuka. At ito naman, bisitahin natin. Baka meron na namang kuto. Ito ang laging nakukuto. Kaya kung may tabi kayo dito, ay kailangan yung tingnan. Oh, meron na naman. Oh, pumuti na naman, oh. Ayan, oh. Ewan ko ba dyan, sa puti-puti na yan. Irab ko na naman yung sabon mamaya. Yung ano, yung Joy Ultra. Kasi ganyan lagi yan. Tapos, hahawaan niya yung humalumena. Kaya, inaagapan ko yan. Ito yung sinasabi ko guys na sa pagka ngayon, ito ay favorite ko. Next, favorite ko. Kakaiba yung dahon niya, kakaiba ang pagka-pink. Pink burgundy. Huh? Ang ganda, no? Tapos alam mo, yung pagka-shiny ng, silver. Silver siya, nakita mo? Ngayon na bright ang sunlight, makita mo siya. Napakaganda ng tanim na ito. Oh my God. Thank you, Ma'am Jinky. At nakabili ako sa'yo ng ganyan. Diba? Pinapasaya ako. Kami, kako, dahil tuwan-tuwa rin yung asawa ko. Grabe. Tuwan-tuwa nung makita yan. Na ganyan. Tuwan-tuwa sa galak. Tingnan nyo naman ito, pabubulusok na naman. Ang laki at ang taba. Literally fat. So, kaya ito ay natawag na fat belly kasi fat belly talaga nagmana sa akin. Nagmana sa akin. Ito naman sobrang laki ng dahon itong big bill natin. Sobra. Bumababa na siya, oh. Hinggara man na. Oh, may bagong dahon doon. Nakita mo? Ayun. Para siyang yung Black Sparrow. Ang forma, no? Yung bagong dahon niya. Ito rin, may bagong dahon na. Ito si hybrid na hindi ko alam talagang pangalan nito. Wala pang sumasagot, nagko-comment sa inyo dyan. Yung hybrid na ano ito yung Radicans plus Manila's Pride. Ito yon, napakalaki ng dahon, super giant. Hindi ko lang ipakita ng gusto. Ito kasi napunit. Oh, ang laki. Laki.
Ang laki ng dahon. Ito rin, may bagong dahon na nag-unfurl. Hala, oo nga, pati nga ito oh. Uy, ang ganda no? Ito rin, dalawa kasi ito sila dito. Ang fat belly, pero ito mas slim. Ayan. Uy, nakakatuwa. Pinasilip ko na naman sa inyo yung mga tanim natin guys. Masaya ba kayo? Masaya naman sana na dinatnan itong video. Masaya ba kayo? Masayang masaya ako guys. Ang babaw naman ang kaligayahan ko. Ito lang, sumasaya na ako eh. At ito, napapasaya ako nito. Laging may bulaklak. Oh. At nakakain daw ito pero wala yung meron siyang tutubo dito somewhere. Dito sa dulo may mga tumutubo dyan. Yun. Tinikman ko na yan twice at masarap. Maasim na matamis. Ang sarap ng amoy. Ay, ang sarap ng amoy. Ang sarap ng lasa. Ayan. Ayan si ant oh. Ayan si plant ant. Ant plant. Ayan na sila namumuhay. Ants. Huwag na silang pumunta sa Bilitay, no? Ito naman sili ko ay inaagapan naman ng mga meron pang kukunting mga natira pero inagapan na ng mga ibon. Ang dami ng bunga niyan. Yung mga ibon ang ano yan. Ang karibal ko dyan. Kaagaw ko. Ayan. Wow! Si David Sonny ay may bago. May bago si David Sonny ay. Ito ay slow grower pero tingnan mo ha, binigyan niya ako ng isang dahon. Thank you David Sonny ay. At dito naman, ito naman si Chapense dahil kinuhaan natin, meron na namang bagong sumibol. Oh, ay salamat. Yun namang na-propagate natin ito ay nandun sa Jungle 1 at ayos naman, buhay naman sila. Ayan. Kita nyo, meron ding dahon na bago yung mga yan, oh. Nagsisilakihan. Siguro memorize niyo na itong garden natin. Ito yung tortum natin. At uy, ano ito? Bulaklak o ano yan? Ha? Ano ito? Dahon o bulaklak? I don't know. Uy, naku, may langgam. Oh my God, may langgam. Wow. I love it. Si Gigantium ay maganda rin. Kita nyo ang variegation niya at ang laki na ni Sensation. Super laki. Lalo na ito si ano oh. Ang tawag ng iba Black Monde. Ang tawag ng iba ay Royal Queen. Hindi ko na alam kung alin talaga doon ang tunay na pangalan mo. At dito naman ay nandito naman ang napakalaking Radiatum at super tangkad na, lumalaki ng lumalaki. Meron na namang bagong dahon. At meron pa ditong mga tortum. Ayan, nagsisilakihan na ang mga tortum dito guys. Ayan, si tortum natin. Lumalaki ng lumalaki. Ha? Diba? Ganda. Oh. Ito naman si Monticola, ay ewan ko bakit ganito na may paltat mo. Kailangan yata ng gamot nito. Pero yung mga bagong dahon, hindi naman. Kailangan niyang gamot. Gamutin natin mamaya yan. Oh, di ba? At ito naman si ating Mycans, ay super dami na. Kahit dun sa kabila. At ito naman, yung binalita ng asawa ko kahapon, sabi niya, ay, pasyalan mo doon. Meron na namang, bulaklak si Dama de Noche. Ayan, mamayang gabi tignan ko kung ano itsura ni Dama de Noche. Ayan siya, oh. Kita mo, si Dama de Noche. Ayun siya, oh. Ang ganda. Ayan. Nag-ingay na. Ito na yung kurbata. Lumalaki rin yung mga hanging plants natin, no? Kita mo. Iingay nila dyan sa kalsada. Oh, let's go guys. Babay na muna. Babay na muna guys ha.
See you again next time. Gusto ko lang may connection tayo kaya kinunan ko na naman para magkita-kita ulit tayo dito. May virtual loved ones na nandyan at laging naka-follow. Thank you so much sa pag-follow sa atin. At alam nyo ito, si Billy Tay, parang kinakabahan ako dahil kahapon nakita ko meron na namang langgam. Meron na namang langgam. Pero totoo lang. Ay, wala na. Natakot na si langgam. So, very good. See? Nakita niyo wala nang mansya. Ay! May langgam na malaki. Ayun! Oh my God! Ang laki! Lumaki na ah. Lumaki na yung langgam. Ay, alis dyan. Ayun. Napitik. Napitik, guys. Oh my God! Huwag nyo naman sirain itong Billy Tay. Please. Ito na yung na-trending dun sa sa Facebook, guys, sa isang plant group. Ito ay pinost ng isang ng isang commenter or viewer, follower, at may biglang sumulpot at nag-comment na hindi na uso yan. Ganun ba naman sinabi? Ang mga plants ay uso yan forever. Yun naman ang sa akin. Wow! Silak na tinalo. Ito na yung masarap na niluto ko. Wala nang diet ngayon. Wala nang diet today. Kain tayo ng rice. Sawa ngayon. And then, this is very healthy kasi. Sweet potato ang nilagay ko. Oh. Oh, ang sarap. At meron pa akong ilalagay, wait lang, hindi na, Chinese flavor today. Kaya, siba, banga. Banga. Wow, tapos nagtimpla ng iced tea. Labas ang ice. Wala nang diet ulit. Yung bago. Yay. Okay, magpaalam na ako guys. See you again next time. Bye-bye. Love you guys.